Hi guys, welcome to my vlog. It's me, Henry Marvilla. So una sa lahat at hindi sa dulo, good morning po sa ating lahat. At ngayon nga po, maaga po akong nagising. At agad ko naman inilabas ang gagamitin nating motor para pumuntang Pakalat. Pagkatapos kong kumain at maligo ay agad akong pumunta sa bahay ng aking kaklase dahil kasabay natin silang pupuntang Pakalat. So yun guys, nakarating na po ako sa bahay ng aking kaklase at andito na din pala ang iba pang kasama. At so yun nga, naabutan natin ang kaklase na nagpupunas ng kanyang motor para daw ito ay kaakit-akit sa daan. Sheesh! Mga ilang minuto kami ay umalis na para pumuntang Pakalat. So yun nga guys, nandito na kami sa labas ng kalsada. Kami ay papunta na. Sheesh, nakaka-excite. Sa part na ito ay sobrang init guys. Tingnan nyo, iba na yung postura ng aking mukha. Yun nga guys, hindi ko nasabi kanina, dito po kami dumaan sa Tampak, sa barangay Tampak, para po malapit kami makarating sa highway. Nangunguna ko po pala ang aking mga kaklase. So yun guys, nandito na kami sa highway ng Tampak. Let's go! Video-video lang habang hintay natin yung mga kasama natin makatawid. Yun o, pogi. Sheesh. Nasunod na din ang ating kasama. Sobrang init guys, grabe. Pero tiis lang hanggang sa makarating tayo sa ating pupuntahan. Sa part na ito guys, ako ay nasa Kalsib na. At ako ay nauna na sa aking mga kasama dahil sila ay may dinaanan na kasama. So yun, magpapagas muna ako guys sa Kalsib para hindi tayo magtulak. Part na ito guys, ako ay naghihintay sa Gidli dahil may kasabay tayo na hinihintay. So yun nga guys, sa paghintay natin dumating na rin ang ating hinihintay, pero yung mga pa nating kasama ay wala pa, kaya makakasabay na lang natin dito ang ibang tropa. So yun guys, OTW na kami sa Pakalat. Shout out kay
Jokes tsaka kay Asnani. Sobrang pogi. At yun nga guys, sa part na ito ay nakasabay na natin ang ating mga iba pang kasabay, yung mga kasama natin sa unang video. So guys, sobrang init pero taste lang, stay pogi pa din. Fish, you know, angas. Shout out sa inyo mga tol. Let's go. So yun nga guys, nandito na kami, malapit na kami, pero malayo pa syempre. Joke lang po. So yun guys, nakapasok na kami sa papuntang Baklaat. Malayo pa guys. Stay watch lang. Grabe init oh. Mapapashish ka na lang talaga. Tignan nyo yung mukha ko. Haggard na. Yun guys oh. Sa part na ito guys ay kami ay malapit na. Sheesh, ganda ng tanawin. Ako pala ay huminto para magbayad sa entrance fee. Sa part na ito guys, ako ay huminto para hintayin natin ang ating kasama dahil sila ay bumibili. So yun guys, nandito na po kami sa Baklaat. At nandito na din ang aming iba pang kasabay. Part na ito guys, nandito na kami sa aming binayadang cottage. So yun nga guys oh, daming naliligo dahil sa sobrang init ng panahon. Yun oh, mag-iihaw po daw sila ng tilapiyang walang kamatayan. Shout out ulit sa inyo guys. Bigyan natin ng kapirasong montage.
Yun, sarap niyan guys. Inihaw na tilapia. Ganda ng panahon, mainit-init, masarap maligo guys. Yun oh, enjoy na enjoy po sila oh. At ayun nga, nakita natin na may tumatawid sa hanging bridge. Pupunta rin tayo dyan guys. At yun na nga, tayo naglalakad na para subukang tumawid. Sheesh. Akyat na tayo guys. Tingnan nyo naman, grabe yung naapakan natin na kawayan. Kapiraso lamang. Grabe oh. Sa unang apak ko pa lang, grabe natibok ng aking puso. Medyo mataas na to guys na part. Pero kakayanin natin, syempre. Sa part nito guys, nandito na ako sa kabila at ako'y papunta dito sa gilid para makita ang view ng Pakalan. So yun guys, mainit pero tiis lang. Tingnan nyo guys, oh. Enjoy na enjoy yung mga naliligo. So yun guys, sobrang ganda pala ng Pakalan. Parang siya lang. Sheesh. So yun nga guys, babalik na tayo sa kabila. Dahil tayo ay kakain na, syempre. Gutom na ako sa part nito. Tingnan niyo mukha ko. Di na may drawing. Sheesh. Geng geng. Yun guys, pagkatapos natin kumain, agad tayong naglakad para tayo ay maligo na, syempre, dahil sa sobrang init. Lang na di tayo maliligo. Sayang ang punta guys. So yun, tamang video lang. Daming naliligo. part na ito guys, ako ay umahon na
dahil tayo ay uwi na syempre. Ayun guys, pauwi na tayo. Guys, nandito na po tayo sa bahay. Thank you for watching guys. Abangan nyo ulit ang aking susunod na vlog.